Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. I-recreate natin ang The Starry Night by Vincent van Gogh gamit ang oil pastel. So let's start. Materials. Ang mga gagamitin natin ay oil pastel at vellum board. Process. Hinati ko into 5 parts para hindi masyadong overwhelming at mas madaling masundan. Ang first part ay yung paggawa ng night sky, second yung stars and moon, third, mountains, ang pang-fourth ay olive and cypress trees, at ang last naman ay yung paggawa ng village. Ililink ko down below sa description box yung reference picture. Ang first part ay yung night sky. Cobalt blue ang unang color natin. Small, thin o broken lines yung pag-apply ng oil pastel. Kung i-observe yung mabuti yung painting ni Vincent van Gogh na The Starry Night, mapapansin nyo na may direction yung bawat stroke at swirls ng sky. Kahit hindi naman bawat stroke yung gayahin, yung direction at yung color ang importante. Napaka-distinct ng style ni Vincent van Gogh at isa sa mga recognizable painting. Kahit natakpan mo halos lahat ng painting at itira mo lang yung stars at yung mga swirls ng sky, you will still recognize na The Starry Night yung painting, diba? I-continue lang ang pag-fill sa sky ng mga swirls na short, broken lines. May drawing din akong ginawa kung saan located yung stars, clouds, mountains, village para mas maayos at hindi ako mawala sa pagkulay. Hindi rin kailangan na uniform yung bawat lines, kahit nga medyo tabingi yung mga lines at mga irregular shape, okay lang as long as tama yung direction ng mga lines. Pabilig yung lines sa mga stars at moon at sundan din yung malaking swirl sa gitna. Second color ay pale blue. Small, thin o broken lines din yung pag-apply. Same lang yung process sa nauna nating nagawa. Mostly ilalagay natin sa gitna ng swirls at around ng mga stars, moon at Venus. Keep in mind pa rin yung direction para mas maayos ang paglalagay. At maglalagay din tayo sa sky. Hindi rin kailangan na uniform sa paglalagay. Medyo loose lang din at yung iba i-overlap sa cobalt blue. Prussian blue, ito yung pinaka-darkest blue dito sa set na ito. Mostly ipapangkulay natin sa corners at outer ng mga swirls at sa top. Darker kasi yung top ng The Starry Night at pa-light yung baba kasi sunrise. Also, madalas din gawin ito ng other artists na darker yung corner para yung focus ay nasa gitna. At unti-unting i-fill yung mga darker area. All paint on canvas yung original medium na ginamit sa pagpaint ng The Starry Night. At kung i-zoom mo yung painting, may mga spaces at hindi lahat na cover ng paint. Medyo may pressure din yung pag-apply ng oil pastel para makapal. Hindi naman kasi layering yung ginagawa kaya kailangan natin ng bold, vivid colors in one stroke. Ultramarine naman yung ilalagay natin para i-fill pa yung sky. Sundan lang yung direction ng mga broken lines sa paglalagay. Gamitin lang ulit yung mga same color at ilagay sa mga area na wala pa. Huwag nyo ipangkulay na back and forth yung shade nyo lahat. Kung right-handed ka, pa left to right yung paglalagay. Vice versa, kapag left-handed ka, right to left o kung saan ka komportable. Gumamit din ako ng white color para i-lighten yung gitna. At no need naman na i-blend yung mga colors, patong-patong lang sila. Also, don't forget to support this channel by liking this video, subscribe to my YouTube channel for more videos at tap mo na din yung bell to get notified whenever I upload a new video. Like nyo rin yung Facebook page ko at follow nyo ako sa Twitter at Instagram at Genelyn Sandaga para stay connected tayo. Sa second part na tayo, kukulayin natin yung moon, stars at Venus. Unahin natin itong moon gamit ang chrome yellow. Pa-C-shape yung moon at diinan nyo yung paglalagay ng yellow para makapal. Impasto kasi yung technique na ginawa niya, meaning makapal yung nilalagay na paint at kitang-kita yung brush stroke. At kapag natuyo na, may texture at 3D effect. Dahil oil pastel, dry medium ang gamit natin, hindi natin masyado ma-achieve yung mga texture. Yung style at yung colors yung pwede natin magawa. Lagyan ng lemon yellow yung paligid ng moon. Mas lighter yung pagka-yellow nito. Mga small at thin lines lang din yung pagkulay. Ilagay ng pabilog sa moon yung lemon yellow Pinahiran ko din ng white para maging lighter yung value. Gamitin yung pale blue at i-overlap ng onti sa yellow. Yung pa-outer lang huwag nyo lagyan yung gitna. Also, gumamit din ako ng pale green sa palibot ng stars at moon. Na-observe ko kasi na greenish color ito. Ang sabi, Venus daw yung malaking bilog na katabi ng cypress kasi same position at bright din nung pinaint ni Van Gogh yung The Starry Night. Same process lang din yung gagawin sa iba pang stars. Dark yellow yung gitna at pale blue yung paligid. At pa-circle yung broken line sa star. Dahil same lang yung process, hindi ko na i-explain yung steps sa bawat stars. Ulitin nyo lang yon.
So habang inuulit niyo lang yung steps, magkukwento na lang ako. Sisimulan ko yung kwento kung saan nagsimula mag-painting si Vincent. Noong 1880, sumulat si Vincent kay Theo na, "I should set to work again with my pencil which I cast aside with my deep rejection and I should draw again." In-encourage ni Theo si Vincent na i-devote ang kanyang sarili wholeheartedly sa art at sinunod naman niya. Sinuportahan din siya ni Theo financially. Noong 1881, 27 years old siya, bumalik siya sa Netherlands at nagsimula mag-painting ng still life, peasant, landscape at human figures. Ginawang student si Vincent ni Anton, isang successful artist at second cousin niya. Inintroduce ni Anton ang watercolor kay Vincent. Mga street people ang kadalasan dinodraw niya kasi hindi niya afford magbayad ng mga models. Bread and coffee lang ang lagi niyang kinakain. Naghihirap si Vincent kaya umutang siya kay Theo. Imbis na ipambili ng pagkain, ibinibili niya ng oil paint. Super nagustuhan niya ang paggamit ng oil paint. Ang una niyang masterpiece ay yung The Potato Eaters, mga dark colors at ibang-iba sa distinct style niya. December 1888, may nararamdaman na siyang hindi ka nais-nais. Suffering from physical illness, yung psychological health niya was declining. At may nagsasabi na nakainom daw siya ng turpentine at hilig niyang ipitin yung paintbrush sa bibig niya kaya nakakakain siya ng oil paint which is may ingredients na lead. Nag-alala si Theo sa kalagayan ng kapatid niya, kaya inofera niya ng pera si Paul Gauguin, isang artist din para may kasama si Vincent. Pero hindi sila nagkakasundo. At isang araw, nung nag-away sila, nag-walk out si Paul at doon pinutol ni Vincent yung tenga niya. May mga nabasa ako na si Vincent ay suffering from bipolar disorder, acute intermittent porphyria, temporal lobe epilepsy, and depression, at pinalala pa ng malnutrition, overwork, insomnia, and alcohol. Tinawag siyang the red-headed madman. Kusa naman siyang pumasok sa asylum, hospital para sa may mga mental illness. Meron siyang 2 cell, yung isa bedroom niya at yung isa naman ay ginawa niyang studio. Doon din niya pinainting itong The Starry Night, pero para kay Vincent, isa itong failure. Patuloy ang pagpaint ni Vincent, depressed. Noong July 27, 1890, nagpakamatay siya. Binaril niya ang kanyang sarili pero hindi siya agad namatay. Nasa Whitfield siya at nagawa niya pa rin makabalik sa bahay niya. Ginamot siya ng 2 doktor pero walang surgeon kaya hindi matanggal yung bullet sa katawan niya. Kinabukasan, nagmadali si Theo na pumunta kay Vincent. Dinatnan niya mag-isa, naninigarilyo at unti-unti nanghihina dahil sa untreated na sakit. Namatay siya sa piling na mahal niyang kapatid na laging sumuporta sa kanya. Noong July 29, 1890. Namatay siya ng 37 years old, unappreciated and poor. Ang sabi ni Theo, ang huling sinabi ni Vincent, "The sadness will last forever." Namatay din si Theo the following year. Vincent van Gogh completed more than 2,100 works consisting 860 oil paintings and more than 1,300 watercolors, drawings, and sketches. Nagawa niya halos lahat ng yan sa loob ng 10 years. Short story lang to and ang sadang story. Pero for me, inspiring din yung love ni Theo kay Vincent. Meron akong lumang video yung biography niya. Also, meron akong naunang tutorial, The Starry Night, yung gamit yung oil. Ililink ko down below sa description box kung gusto nyo mapanood. I really recommend yung movie na Last for Life. Back to the art, gamit ang lemon yellow, ay lalagyan natin yung lower part ng sky. Pa-diagonal naman yung direction sa part na ito. Broken lines din yung pag-stroke. Ito yung reflection ng moon at stars. Ang sunod na color ay pale blue at same direction lang din at ilagay din sa lower part. Halos nangangalahati na tayo sa na-cover natin, diba? Sabi ko sa inyo, kaya nyo din to. Maniwala ka na kaya mo at mag-practice. Masaya din na studying other style, diba? Gamitin ang Prussian blue para i-outline yung mga mountains. Bold lines at diinan yung pagkulay ng oil pastel. At i-fill at stroke lang kayo ng mga broken lines hanggang sa makovered yung area. Gamitin ang ultramarine at ilagay din sa mountain at gumawa din ng mga broken lines. I-overlap niyo yung mga colors para mas makover yung area. Patong-patong lang. Deep green naman ang gagamitin natin sa pag-outline ng mga olive trees. Green-green naman yung ilalagay natin sa loob ng trees. Lagi niyong tandaan na short thin lines pa rin yung gagawin. At take note yung mga direction. Observe yung original painting ni Vincent, pero no need naman gayahin yung every stroke. Sa malaking cypress na tayo, gamitin ang deep green at broken lines para i-define itong puno. May direction din pa curve yung mga lines. Gine-zoom ko din yung picture para mas makita ko yung details at yung path. Also, hindi exact color yung ginagamit natin, mga close enough color lang. Next color ay yung brown.
itabi natin yung pag-color sa deep green. Wavy yung mga lines. For me, relaxing yung style ni Van Gogh at hindi masyadong intimidating. No need na mga precise details or lines, lalo na kapag bad mood, yung ang bigat ng kamay. Tapos, okay lang to release stress, 'di ba? Dagdagan pa natin ng black para mas madarken yung value ng puno. I-overlap din yung pag-i-stroke, patong-patong lang yung pagkukulay. May mga nabasa din akong interpretations ng The Starry Night. Yung 11 stars daw ay referencing Genesis 37:9. Si Joseph ay isang dreamer and an outcast at may 11 older brothers. At kahit anong pagpupursige ni Joseph, hindi siya pinapansin ng mga kuya niya. At yung cypress, linking it to death. However, the cypress also represents immortality. In the painting, the tree reaches into the sky, serving as direct connection between the earth and the heavens. Still, mga interpretations lang ito. Based sa mga sulat ni Vincent kay Theo, tapos yung time ng pagpainting niya. Also for me, yung interpretation ay binased din sa buhay ni Vincent. And some artists, hindi nila ini-explain yung painting nila kasi hinahayaan na lang nila yung interpretation sa tumitingin. Sa last part na tayo, ang paggawa ng village. I-outline yung mga bahay at simbahan gamit ang black color. Yung edge o yung bottom ng oil pastel yung ginamit ko para mas precise yung lines. Yellow yung papangkulay sa may ilaw ng mga bahay. Mostly blue, gray, brown yung mga colors ng mga bahay. Tignan mo lang yung reference at nandun na yung mga kulay. Madali lang naman ma-identify kasi bold colors yung ginamit. I remember ganito yung mga bahay na ginagawa natin, diba, ng mga bata pa tayo. Ang cute lang. Idealized village ng ito ni Van Gogh. After kong kulayan yung mga bahay, pinatungan ko ulit ang black outline para mas matingkad kasi natabunan na siya. That's it for this video, ang question for today. Kung meron kang isang artist na gustong ma-meet, dead or alive, sino at ano ang sasabihin mo? Comment down below, ipopost ko sa next video ang ilan sa mga comments nyo. I-share mo na din tong video, sharing is caring. Thank you so much for watching. See you on my next video. Bye!